Okay po. Is lang sir ka, wagat. Okay, balik na kayo sa harapan. Gaano po katagal manang mag-antay? 30 minutes po. 30 minutes po. Tatawagin po yung pangalan, no? Yes po. Sige po. Thank you po. Sarap buhay tayo mga kosa kasi nag-RT-PCR test ako dapat ngayon. Ang ginawa ko, nagpa-antigen ako kasi may bago nilabas si Magalong na pwede raw antigen para sa mga worker na every 2 weeks. Mas tipid na yun kasi RT-PCR is 2,800, 3,000 sabi mo na. Ngayon, 350 pag taga-Blist ka, Baguio, ganun, La Trinidad, Irisan, Sablan, saka ay, sige lang. Nasita ako kasi bawal eh. Hindi iihi muna ako. Bali, yun nga, naglabas na RT-PCR na lang para sa mga hindi bakunado. Ngayon, naglabas lately, ngayon umaga lang. Buti hindi ako nagmaaga ng test sa RT-PCR, kundi nag 3,000 ako. 350 na lang, at least nasagot yung panalangin natin na maging antigen na lang every 2 weeks para sa hindi bakunado. Maraming tatanong ba tayo kung magpabakuna, anti-vaccine ba ako? Hindi, naniniwala ako na effective ang vaccine, pero ano yan, hindi one size fit all para sa akin lang so para sa akin hindi siya fit para sa akin kasi okay naman ako. Pro-choice ako, hindi ako anti-vax o pro-vax. Pro-choice ako. Kung choice yung magpa-vaccine, okay yun. Pag hindi nyo, okay. Bawal kasi hindi nakamas dito. Yun lang naman mga kosa. Bali, yun, kaya nakita nyo kanina naglakad ako sa BGH, tapos nakita yung mga mural doon kasi galing ako doon. Nagantay ako ng email kasi pinasa ko nga yung bagong sinabi ni Magalong, ni Mayor dito sa Baguio, Mayor Magalong. Yun, pinayagan. Kaya antigen lang tayo. Ngayon waiting ako ng 30 minutes para sa result. Tapos pakita ko yung result. Sana all good kasi okay naman tayo, healthy naman tayo, wala naman tayong sakit. Ang pinakagusto ko dito sa Baguio is nakakita ako ng mga container van. Ito pakita ko. Ayan mga container van yan mga kosa. Ayan, gaganda. Mga container house. Ayoko lang lumapit kasi syempre baka bawal. Tapos maraming sundalo kasi nag-iikot. Pagpasok ko lang dito may sundalo na lumapit sa akin, nakipag-usap. Ganoon lang kabilis. Maganda kasi talaga dito sa Baguio kasi hindi ka na magtatanong, sila na mismo lalapit sa'yo at makipag-usap. Iga-guide ka nila sa lahat ng test. So may mga triads dito. Hindi ko kasi alam kung pwedeng pakita pero pagdating nyo ng Baguio, pag antigen nyo is 500 pagka outside Baguio, pag within Baguio ka 350. Ngayon lang mga kosa, siguro hanggang dito na lang, magantay na lang ako ng test tapos pakita ko sa inyo kung ano yung result. Kuha lang tayong gawa para may mabalkan. Pray lang tayo ng pray, yun. Effective ang pray and meditation at pag-usap sa mga kinaukulan, kung mapagbibigyan at hindi, kasi wala namang masama makipag-usap. Salamat sa company kasi agad-agad naglabas agad sila ng memo kasi nagtanong lang ako. Salamat ulit. Ito yung result, pakita ko na lang. Bali ito yung triage na process flow. Yun mga kosa, nakita ko na yung negative. Bali dito, ito yung facility. Sulyapan natin sa ilit. Yan yung triage. Hindi ko alam kung pwedeng pakita kaya konting sulyap lang. Tapos ito yung bali lahat ng van na umaakyat dito muna dumadaan.
bago makalabas. Yun lang naman. Gutom na ako. Anong oras na? Alas 12 na siguro. Bali, ano na tayo? Bili na tayo ulam. Gawa lang di ba? Para may babara kayong mga kosa. Tanong lang ng tanong. Di masama magtanong. Walang bayad. Dasal lang tayo ng dasal kasi libre yon. Tapos, hingin natin sa lahat sa taas. Kung may tanong tayo na hindi natin masagot, tanong natin sa creator na pinaniniwalaan natin. Ngayon lang mga kosa, no? Nandito na lang. Live, love, love, life. Pure happiness. Gawin tayo para may babalikan.